kabila sa money transfer. Ang daming tao doon. Kaya doon ako sa kabila sa LCC. Sa LCC ako maghulog ngayon. So, wish me luck na not too much people there now. Kaya, ako, mahaba na namang paghihintay. So, ang baho dito, parang bahong medisina, oh. Ibalik ko yung mask ko kasi, alam na, nagkamali ako ng sanda ko. Dito pala ako lulusot. Lulusot ako. Sana. Kita mo ba? Nasa? Ito yung LCC. Thank you. So, konti lang sila ngayon. So I'm just lucky it's not too much people. So just like 4% only, so not bad.